Ang ginagawa kasi ni Jason, ni Paul, iniiwan nila yung ID nila dito. Para pag may mga walang laman, nakapelman na yun kaya, gagawa na lang namin. Wala oh. USB. Walang USB. Kinuha. Wala ding ano. Sensor yan. Walang ano, walang USB, walang ano binalik. Hindi nila binalik. Pareho po yan, brother. Galing sa customer to. Isa lang nga rin. Parehas lang. Yes, muna.